Good morning, March 14th. What? Oh, that's my old one. Oh, that's yours then. Nakaligo na yan si Kuya, si Sak. Naliligo pa. Si Holly gabi siya naliligo. Naliligo naman sila pag gabi, pero naliligo pa rin siya pag umaga. And gagawa na ako ng lunch and snacks nila. Naglo-lotion siya. Tapos ko nang gawin yung kanilang lunch and snacks. Smiley Fritz kay Sak, tsaka kay Holly. Kay Kuya, ham and cheese. Ayan. More fruits. So, may orange, peaches, kiwi, grapes, and blueberries. So, yan yung lunch nila and snacks. Nakalimutan ko, meron pala silang roll-ups. Ha? Roll-ups? Alis na sila. And nandito yung friend nila, si Jag. Kasi same school sila. Kasi nag-transfer din siya this year. Love you. Nag-uunan sila sa car kasi gusto nila lahat sila sa front. You can go at the front. You can go at the front. Front door. See you there. Uy! Please be properly, Caron. Muntik nang hindi ako Siya. Wala. Listen in? Ayan. Nandun na si Jag. Kilala niyo yun si Jag. See you, Ika. Hi guys, hapon na. Galing ako sa town. And it's about umalis kasi ako dito umaga pa, pero yeah. So maghapon tayo sa town. And kung maalala nyo, nagkamali ako ng kuha nito. Ayan, meron na tayo. Yung dark soya sauce. Ayan. Time is, what time is it, babe? 3:30. And si Kuya nag-request nito. Banana ketchup. And kaya rin ako pumunta rin ng town dahil gusto ko sana bumili ng barramundi na buo na naka-fillet. Kaso wala. Meron doon na buo na yung katulad na prinito ko doon sa sa Renmark. Meron sa Coles pero may buto yun, so baka ayaw ng mga bata. So ang kinuha ko ito. Para doon nga sa gagawin ko, like kagabi. But siguro sa Sunday ko yung gawin. Kasi today, meron siya na gustong ulam, yung creamy garlic lobster. So, yun ang gusto niya. So, pero bumili ako ng barramundi, yung hiwa na ba. So, bumili ako ilan ba to? 8 ata. Pero yung dalawa or yung isa, gagawin kong kusido kung sa Bicol. And bumili rin ako ng Smiley Fritz para sa Monday. And paubos na yung aming cheese. Bumili rin tayo ng cheese. And eto, barramundi to. 8 ang barramundi to. So, sa isang bag, meron tong tigda dalawa. 2, 4, 6, 8. Ayan. Yan. And bumili ako ng cream. Meron pa akong cream jam. Pero yung cream na nandyan is para sa aking mushroom soup. Kung maalala nyo yung ginawa kong mushroom, doon natin yung gagamitin. Or yun ang gamitin ko sa creamy garlic prawns. Tapos, eto para sa aking mushroom. Tapos, kaya ako nag-decide na magkusido kung sa Bicol dahil meron akong nabiling sigarilyas. And okra, kamatis, and sile. And eto yung kalamansi. So, ayusin ko lang ito. Ilagay ko lang ito sa ref. Wait lang pala guys. Pakita ko sa inyo yung lobster. Where's the lobster? Si Jan kasi nito. Oh my God, this is so big. Very fresh. Huli to ng friend niya. Huli to ni Joe. So, binigyan siyang fresh. So, kami nang binigyan ng fresh. Ayan. Kasi si Jan gusto, nag-crave siya ng creamy garlic prawns. So, gagawin natin tong cream. Oh my God, the legs, babe. This is perfect. Thanks, Joey. Ayan. So, alam niyo na to guys. Just come. Sarap nito din isigang. No? Ayan. Si Jan nito siya tatanggal ng mga shells. Okay, babe. What are you gonna do this here? Here?
Yeah. Here. Okay. So, ayusin ko muna kasi ayaw niyang may kalat dito sa... Hinugasan niya na, oh. Hinugasan niya na yung the best part. And eto the best din to. Try that. No. I will eat that one. Mamit na siya nito. Kasi, ang laki niya, oh. Hindi niya mabali. Yan yung shells. Yung iba, diba, ginagawa tong, broth. Can I have a tail? Yan, masarap to. Ooh. Sarap, fresh. Kami, bihira lang din ako kumain ng ganito. Kaya pag parang makakain tayo, parang ang sarap-sarap. Thank you. Oh my God. You're so good, babe. Kulang na ng kanin. Nag-i-enroll sana ako sa badminton. Sa Thursday na lang. Badminton. Mayroon ditong badminton sa Mount. So, sa every Thursday or Monday. So, bili sana ako ng racket. Kaso, wala akong makita sa Kmart. Baka out of stock. Kaya pumunta na tayo ng town. Sarap dahil. Sarap yung mga gilid-gilid. Hindi magugustuhan itong. This is so good, babe. Thank you. Ang tamis niya. Kasi yung mga lalo na yun, yung part na yun. Alam ko na. Instead na isda ang sasabawan ko, yun na lang. Parang parang sinigang, pero hindi sinigang. Ang gagawin ko ay parang kusido. Kung sa Bicol, kusido. Akin na yan, ha? Thank you. Kain nito. Tapos na siya. Sarap. Grab What? another plate. Okay. I think they're here. The cage. So, i-freezer ko yung barramundi. Kasi tinanong ko yung sa Coast kung fresh to. Sabi niya, yes, you can still put that in the freezer. Kasi minsan, hindi na siya yung na-frozen na nila. Tapos, inano nila, parang dinifrost. Sinasabihan niya naman ako pag nagbumibili ako nito niya. Hindi mo na yan pwede i-freezer. Kailangan mo siya lutuin today or tonight. So, ngayon, tinanong ko siya, sabi niya, that's fresh. You can put that in the freezer. So, okay, lagay natin sa freezer. Kumuha kong isa. Kasi nga, ito sana gagawin kong kusido. Pero, we'll see. Meron pa tayong isa. And meron pa akong isa dyan, yung in-steam ko. Pero sa ano ko na yan, bukas ko na yon.
Kasi kahapon yun, kagabi yun ang kinain ko. Kaya dinamihan ko na yung barramundi kasi yung mga bata gusto nila yung style na luto na gano'n. Yung Singaporean style yun eh. So, yung, kaya meron tayong stock. Ito na yung iba. Uy, babe, that's enough. Eating. Can I have one more? Like, coming. Uy. Hi. Mom, I don't like catfish. Okay. I'll have carbonara. No, they don't have carbonara, Kuya. Yes, they fresh. Can I have one leg? Yeah. That's not. That's for tea. One more. For tea. One more. Zach, you already had enough. Mauubusan na tayo sa dinner. You want chicken? Yeah. Oh, I'm gonna cook now. Magluto muna tayong kanin. Guys, kasi gusto ni Jan fresh ang rice. So, matagal tayo hindi nakapagluto ng rice, guys. 4 cups. I'll put extra butter. Kain si Kuya ng Nutella. Pero ayaw niya itong Flora na butter. What do you want for butter? Western style or something. Western Star ang gusto niya. Same as sa akin. Kasi may lasa siya compared din. Si Jan kasi ito ang gusto niya. So tinatawagan ko si Mama eh. Kasi hindi siya sumasagot si Lola. Kasi papakita ko sana yung ulo ng lobster. Wait, that's too much of Kuya. I lowered it up. That's a lot of Nutella. No, it's not. Wait, we're gonna have dinner soon. I want chicken. Yeah, you want chicken. Siya naman chicken ulit ang gusto niya. Chicken and rice? Okay. Ang plano ko dapat, kung walang Excuse me, Mom. Is there any broccoli? oh, we run out of broccoli. Kinain na natin yung broccoli. Ang plano ko sana, kung hindi na ako ang very fresh si Jan ng lobster. Kasi kahuhuli lang nitong lobster nito. Ang plano, Kuya, that's too much. No, it's not. It is. I won't eat the crust then. I never want the Nutella. Yeah, but that's too much of Nutella. Oh my God. No, it's not. Oh my God, that's enough. Tingnan yung Nutella niya. No, it's not. Ayan. And ayan. Can you get me enough? Ano? What? Oh, What? no. Why? What's that? What's wrong Because with that? Nutella is gonna go in there. Sana ako na lang palang gumawa. Hold on, you're making your own. Akin na. Wait. No, Kuya, that's too much. That's too much of butter. My God. My God. Minsan, pag hindi ko sila tinitingnan, You better put can you me get some Nutella too. can you please get me plate? Grabe yung butter ni Kuya. Grabe yung Nutella. Tawag nito, kung hindi sana binigyan si Jan ng sobrang like bagong huling lobster, ang dinner sana namin ay risotto or lugaw. Kasi may chicken pa ako dyan. May isang buong chicken yun eh. Si Holly pa lang ang nakakain ng chicken kagabi. So kagabi lang yun na nabawasan. So gagawin ko sana lugaw. Ngayon gusto naman ni Holly chicken pero marami pa yun para sa lugaw. Kung maglulugaw tayo. Kaso mag creamy garlic daw tayo ngayon. Si Jan magki-creamy tsaka sisap. Si Kuya, kasi si Kuya hindi siya mahilig sa may mga shell na seafoods. So, fish okay lang kay Kuya. So, pero hindi ko alam kung gusto niyang may sabaw. Parang mas gusto niya yung ginawa ko last time. Pero hindi natin yung gagawin ngayon. So, yeah. Mag-ano siguro si Kuya, mag-chicken and rice din. Ako, ang gagawin ko na lang ay yung ulo, sabawang ko na lang. Yun na lang yung akin. Tapos maraming veggies. Are you coming to the horses, Mom? When? Tomorrow. Tomorrow. You're going out tomorrow. Oh, alis din pala sila Not bukas. today. Not today. So you're not having dinner tomorrow here. I don't think we are. We're leaving at 3. Yeah. So gabi na sila all. Oh. Manunod naman sila ng horse. No, I'm not. If we had to go today, would you go? No, because I'm gonna work. I'm gonna edit. Wala akong na-edit ngayon kasi
Ang aga ko sa town. Naglakwat siya. Tapos pumunta ng Asian store, nag-sightseeing. Yun nga, pumunta ako ng Kmart, pero hindi ko kayo nakasama. Tapos, eto, nakabili tayo nito. So, eto yung gawin ko. Kasi yung creamy garlic, mabilis lang naman. Hugasan ko na to. Nasaan na si Mama? Gusto ko sana tawagan si Mama. Ipapakita ko. Ang alam ni Mama, ang gagawin ko ay yun nga, yung isda. Pero ngayon, yung ulo na ng lobster. Pinag-iisipan ko kung tatanggalin ko yung ito ba? We'll see. Pero magpapakulo muna akong tubig kasi luto na to. So, pag malapit na siya, na-season ko na yung aking kusido. Ano ba tawag yan sa inyo? Kusido kasi sa amin is, ang nilalagay ay fresh na kalamansi, walang bawang, sibuyas, tsaka madaming kamatis. Isa lang yata yung nabili ko. Baka meron pa. Hanapin ko yung kamatis ko dito. So, yun lang. Sibuyas, asin, tapos kung anong pampalasa nyo, magic sarap, konting vegeta. Yun lang yung akin. Pero dadamihan ko nito kasi gusto mo maasim-asim. Tapos, ubusin ko to. And to, lahat, mas marami yung veggies. So, yan yung gagawin ko. Hugasan ko lang to. In the bedroom. Oh, what? Who's gonna have your phone? Me and Cootie. Have your phone daw sila. Hugasan ko na yung ating sigarilyas at okra. Ayan. 10 piraso to. So, siguro, gawin ko, mag-save akong 5 para sa isda next time. Kasi bihira lang to magkaroon sa sa Asian store. As in. Wala nga silang malunggay. Gusto ko sana may malunggay pa yan So, eto, hugasan ko to. Wala na pala akong kamatis. So, eto na lang yung kamatis ko. Yan, kamatis, sibuyas. Meron pa akong sibuyas dito. Ayan. May tira pa akong sibuyas. Nanonood ako yung Chinese. Nakalimutan ko lang. Ano bang title nito? The Frost ba to? Or First Frost? Nakalimutan ko. But, yan, nanonood ako. Pinapakinggan ko kahit hindi ko naintindihan. Kasi hindi ko mabasa yung caption. Nagluluto tayo ngayon. Naghihiwa pala. Busin ko yan. Nilalagyan natin siyang tubig. Yun nga. Mga seasoning. Ubusin ko na tong sibuyas kasi meron pa naman ako dyan. Ang laki kasi nito yung red. Dati, ang binibili ko ay yung isang parang nasa net siya. Bilis siyang masira kahit nasa ref. So ngayon, ang ginagawa ko, 2 ganito or 3 ganito, tsaka 2 white. Kasi minsan, sa isang bag, ang dami niyang laman. What's that, Zach? Huh? Say hi to my vlog. What? Pardon? Fun. Kung sa atin yan, pag, patay ka na, sampal ka na ng mama mo. Say pardon. Daddy's calling you. What are you doing? That stuff. What stuff? Water. Ha? Water? Bumili rin pala ng tubig. Nasa car pa. Nasa car pa yung tubig. Damihan na nating sibuyas. Ay. Parang kinukulit niya naman ang daddy niya pumunta somewhere. Kasi mahilig na siya mag-ride ng bike sa mga mountains. Yung mountains na gustong-gusto niyang punta ni sa Mount. Nung wala kami, nung nasa Adelaide kami, si Auntie Mel ang nag-ano sa kanya. Minsan si Sak, pumupunta na siya ng sarili niya kasama yung friend. And nag-ano lang sila, nagbabike. Sabi ko, highway pa naman yun. Kasi kala Auntie Mel, dadaan pa ng highway papunta dun sa sa raraydan niya. Tapos nag-McDonald's siya. Nasa highway talaga yun. Princess Highway talaga yun. Asing highway. So, ikaw na talaga nag-McDonald's na nakabike.
Ano pa ba? So, yan. Lagyan ko lang to ng tubig. Tapos, eto, pag malapit na siyang kumulo, lalagyan ko ng maraming kalamansi. Pero kung may fresh kayo, mas masarap pag may fresh na kalamansi. So, lagyan ko lang tubig. Ang kumukulo na siya, ang bilis niya lang kumulo. So, lagyan ko na siyang asin. Ng asin, kausap ko si mother. Ni mama, ini yung vegeta. Lagay tayong vegeta. Ang gustong-gusto niyang vegeta. Na natin siya ng kalamansi. Kasi luto na yung aking lobster. Pero pag hindi pa luto yung lobster nyo, or yung isda nyo, ilagay nyo na. Ito kasi luto na yon, ubos na to, wala na. Buksan ko yung isa. Mayroon pa akong bukas. Madami, mas masarap. Mas maasim, mas masarap. Tapos next mo ilalagay dito ay yung vegetable, tsaka yung lobster. So okay na yung lasa nito. Patayin ko muna siya kasi gawin ko muna yung kay Johnny Boy. Kasi yung lobster, di ba sabi ko sa inyo, luto na yun. Tsaka yung veggies, madali lang yun. So, pag malapit na akong kumain, saka ko lang ilalagay dito. So, gawin ko muna yung kay Johnny Boy. So, yung kay Jan, madali lang din naman to. So, maglalagay lang kayo ng thick and cream. Huwag nyo munang i-on. Ilagay nyo muna yung thick and cream. So, okay na siguro to. Ganito kadami. Kasi si Jan, tsaka si Sak lang naman ang kakain. Tapos, lagyan natin siya ng garlic powder, pepper, and ayan, yung vegeta. Tapos, konting sugar. Konti lang. Naglalagay lang akong konting sugar just to balance. Wala na pala tayong din. Paubos na rin ito. So, next kong gagawin ay bibili tayo nito. Powder. Garlic powder. Then, vegeta. So, sa tamang panlasa nyo lang, kunti lang. Ayan. Then, eto. So, hintayin lang natin itong magkulo. Tapos, maglalagay tayo ng slurry. Yung corn flour and konting tubig para lumapot siya. Then, ilagay ko na yung lobster. Ganun lang kasimple ang creamy garlic natin, guys. Pepper, konting asin, konting sugar, konti lang, asin konti lang. Ayan. Then, haluin natin siya. Hintayin natin siyang mag-thick ng konti, tapos lalagay natin siya na, kuha tayo ng konting tubig. Meron ko dito, binuksan na water. Pwede naman yung sa gripo, pero wala lang. Meron kasing bukas nito. Mga bata. Yung corn flour, kabibili ko lang nito. Hindi ko pa nilagay sa kanyang lalagyan. So, dito ko na siya nilagay sa kung saan galing yung cream. Para tipid sa ugasan. Oops, okay na yun. Isalin ko na ito mamaya siguro. Or bukas. Ganun yung kadali. Hintayin lang talaga natin siyang mag-thicken and then lagay na natin yung hini-minus dyan na lobster. Nilagyan niya itong konting salt and pepper. Sarap talaga. Dagdagan ko siya ng cream kasi marami yung lobster. Meron ako ditong binuksan. Saan ko pa ito ginamit? Saan ko ito ginamit? Nakalimutan ko na. Pero hindi pa ito expired. Wala. Itong week lang to. Yeah. Kasi si Kuya, minsan, gusto lang ni Kuya yung sabaw ng creamy garlic. Pero ayaw niya yung laman. Like eto. Hindi mahilig si Kuya. Sabi ko kay Kuya, namimiss mo ang pinakamasarap na seafood. Na blessed ka dahil libre mo lang siyang makakain. Pero ayaw niya. Nung bata, kumakain si Kuya yung mga legs. Kumakain siya.
Pero nung nagluluto na kami dito na hilaw, kasi minsan kasi si Jan, sa shed niya yan niluluto. Nung dito na namin niluluto, pag dinadala ako ni Jan ng isa o dalawa, dito ko niluluto. Ayaw na ayaw niya yung amoy. Simula nun, ayaw niya na. So yan, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung ating slurry. Para mag-thicken na siya. Kasi okay na yung lasa sa akin eh. So yan, papalaputin lang. And may dinner na si Jan. Hinaan nyo lang kasi may tendency siyang umapaw. Almost. Do you want the sauce only for the creamy garlic? Say hi to my vlog, kuya. Hi. You wanna try? Without the lobster? No? But do you want this to your rice? No. And then chicken? Just chicken or rice? Okay. Or do you want my soup lobster? No. No. Ayan. Tika na siya pagtasin niya. So, ayan. Malapot na siya. So, ilalagay na natin yung hinimay ni Jan na lobster. So, inubos ko na yung tira. Kasi nga, medyo marami tong ating lobster. Ayan. Lagay na natin siya kasi malapot na siya. So, sarap ng kain nito ni Johnny Boy. Tagal din ni Johnny nakakain ng rice ha. Tsaka eto. Oh, sarap. Diba? Parang gusto ko rin itong ulamin. As in, sobrang, alam nyo yun, yung manamnam. Ano bang manamnam sa Tagalog? Oh my God. Kahit yung sabaw, ulam na siya. Red na yan. Sarap. Si Jan ang kukuha ng rice kasi gusto niya yung bilog ba? Ayan, nandiyan na sa kamay niya yung bowl na maliit. Siya raw kukuha ng rice niya. And ito kay Kuya tsaka kay Holly chicken. Ayan siya. Like a restaurant bag? Yeah. Ayan na yung rice niya, oh. You want like this? Ayaw niya. Sabi lang, go, Sak, like this one. Go, babe. Grab your plate, Jack. Ito yung kay John. Wait. Diba? Vlogging is life. Bago nila makain to. Excuse me. Tabi ang mga dumi. Jar. So, yan kay Johnny Boy. Ito kay Sak. Add ng more sauce sa rice. Go. Okay. Ito kay Holly. And ito kay Kuya. Do you want cream sauce? Cream sauce like The that. yeah. No thanks. No thanks. Okay. Can I have some tomato sauce? Tomato sauce. Filipino one or this one? That one. Okay. Thank you. Gusto pa niya ng lobster. There you go. Kuya, dinner's ready. Tanggal ko yung crown kasi para medyo healthy yung ating sabaw. Kasi marami yung ano, ayan, yung fat niya dyan. Ito kasi malasa na ito eh. Ganyan. Ito, sobrang lasa na nito. Oh. So, yan yung dinner ko. Diba? Kamusta na ang diet natin? Kunin ko lang yung sabaw. Oh my God, ang sarap nito, guys. Tagal ko na hindi nakakain ng kusido. Last time kong kain ng kusido sa Bicol, nung umuwi kami. Pero isda yun. Ito, lobster. Kain tayo, guys. Thank you for this food. Sabi ni Jan, naglalaway ako. Sabi ni Jan, itry ko daw. Tapos ako na-try ko na siya, babe. Sabi niya, mas masarap daw to kaysa dyan. Sabi ko, malamang kasi itong gusto mo. Masarap talaga siya. In fact, naglalaway ako. Are you having dinner now, Mommy? Yeah. You had yours. Can I have one of them? Yeah, the okra? Yeah, I sure. love okra. You have... It's not that hot. Come here. It's not hot. It was drippy. Okra. Sarap talaga to. Thanks, Mom. Pero gusto ko talaga ito ulamin. Kasi bihira ko lang itong gawin. Okra? Ha?
Okra. Oh, Okra. so good. Here. He's gonna drip. Favorite nilang okra. Nice, no? Yeah, one more. Okay, wag ganito kumakain si Sak. It's hot. Where can I put this one? Just put it in the sun. Just bite it first, half, because it's too long, and then you're gonna bite another one. Okra's the best. Yeah. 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 Nice, no? Did you cook any more okra? No, I did. I only have 5 okra. 5 lang to. Wait, I only have one more. You can have one more. So That's the last one. I have one more. 1, 2, 3, 4. Oh, 5 lang to eh. Here. Yeah. Ito, sili na lang sa atin. Ito, kakamayin ko talaga to. Sarap ng kusido. Masarap to, may patis, tsaka kalamansi. Pero, ganito na lang. Para less salt. Ang sarap ng sigarilyas. Kuntiin lang natin ang rice. Ay, ang sarap. So, sili. Ito kasi malaman pa to. Ay, yung mga knuckles. Oh my God. Dami niya pang laman. Tamis-tamis. Si Jan, sabi niya, sobrang sarap. Ilang beses niya sinabi. Sabi niya, freaking good. Ganun siya, F yan ang F. Freaking good. That's freaking beautiful. Zach, turn down please. Mag-copyright tayo. Last kong kain ito sa Pinas pa, pero hindi yung pag-uwi namin. Hindi ako nakatikim nito nung pag-uwi namin. Bakit kaya? Tagal na, kaya sobrang sarap ako dito sa sigarilyas. Lalo na pag ito ay ginulay mong may gata, na may tinapa or kahit anong bangot. Bangot is yung pangsahog. Si Mama the best talaga. Si Mama talaga the best magluto. Tsaka si Pa. As in. Sabaw. Anong ulam nyo, guys? Nag-post ako sa FB. Gumagawa na ako, guys, ng Reels at saka sa TikTok. So, yung iba doon, nakapanood nyo na. Yung ibang clips. Yung short lang. Minsan lang. Pero, siguro, dalasan ko kasi tawag nun, maganda rin mag-post dun. Tapos yung kapatid ko kasi lagi siya nagpo-post ng mga pagkain din. So, nagmumukbang siya sa reels niya. Yung Bicolana pala, kung hindi pa kayo nakapag-follow sa kanya. At saka marami siyang mga kalokohan na matatawa kayo. Maalis ang stress nyo. Again, Cici, kasi may sinagot yata siyang basher. Sabi ko, ayan mo lang yan. Normal yan. Ibig sabihin, sumisikat ka na, may basher ka na. Sinagot niya kasi. Ako kasi, nakasagot na ba akong basher? Hindi ko alam. Kapatid ko kasi, sumagot. Inano niya pa talaga, ginawa niya ng reels. Sabi ko, ginawan mo pa siya ng time. Nagawa ka na lang sa ibang content. Pero syempre, sa kanya naman yun. So, it's up to her. But, just ignore. And enjoy yung reels mo. Kagkaan tayo. Sarap din nun.
Tapos na akong kumain. Hindi ko naubos. Kasi sobrang busog na ako. Pero naubos ko yung gulay. Nung oras na 7:33 na. Nanunod na si kuya ng footy kasi yung Essie doon ang naglalaro. So, maglinis lang ako dito. Ito, wala. Meron pa to. Ayan. Ewan ko kung kainin pa ito niya. Pero parang hindi na. So, yeah. Tapos na ako maghugas. And ayan. And yung sa fruits, hinugasan ko na rin kasi naubos na yung fruits natin. Na mga hiniwa ko na nilalagay ko dyan. Diba? Yeah. Ida-dry na lang sila rin. Ilalagay sa kanilang lalagyan. Pero bukas pa yan. Nunod pa rin si kuya ng footy. So, yan ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night, guys. Thank you for watching. Because I think I do want you